Welcome back to my channel. Pag hindi pa nag-subscribe ka na at click mo bell para sa mga mukbang ko. Click mo mamit dati sa sponsor. Dasal muna tayo din, Father, the Son, the Holy Spirit, bless us, O Lord, and this time which we are about to receive from thy bounty for Christ, our Lord, amen. My Father, the Son, the Holy Spirit, amen. Ang kakainin namin ngayon, inihaw na liempo at saka yung kawali. Tapos mangga, tapos kanin syempre. Tapos may kasama kami dito suka. Yun lang, kain na kami. Ano tayo? Kabayan nyo kami sa pagkain syempre. Para po sa inyo kami ng subo. Kain po tayo. Stop! Grabe. Ito laman. Sarap yan. Sarap yan laman. Ay, laman. So guys, kain tayo. Sarap. Sarap no? Sarap? Sarap kaya yung Liempo. Grabe, pulpe. Crispy. Sobrang crispy nyo. Tulog siya. Sarap. Sobrang spicy. Pero ko yan. Nice. Sarap. Yung isa. Tumaya ka niya. Taba. Taba. Sarap. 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 Lulog. Kaya nga. Sarap. Sarap. Balik kami cheers. Oh, cheese. Cheese tayo tatlo. Na kami dyan ng sasaw. Siyempre, parang masarap. Balik. Cheers! Sarap!
Grabe. Crunchy. Sobrang crunchy. Lambot ng taba. Taba ko. Grabe. Taba yan. Taba ng lambot. Ito lambot oh. Yung taba. Ang guwamo. Masik eh. Masili. Tingnan natin ito. Grabe, sarap. Yung mga kanin. Nakuhuli kanin. Cheers! Cheers tayo, Lai! Cheers! Grabe, ito. Oh. Sarap. Sarap. Balakid, di ba? Balakid ka ba? Crunchy. Putok-putok. Kapo. Malapit na maubos ang kanin. Pati yung suka. Sobrang sapsik. Ito. Sarap. Labis na yung kanin, oh. Malaki yung taba pag walang suka. Sarap. Baba ako. Taba ka pa. Sobrang sarap ng taba. Sobos na guys. Wala ka ng kanin. Para tayo kanin, guys. Kahapon. Nabos natin. Meron na pala kaming FB page. Mapost din namin doon yung mukbang namin. Lalagay ni Kuya Miko sa description box. Wala ka kanin yung kanin. Ayan po. Ano po? Kanin? Ito ba? Ako basta yung suka pati kalam. Tapos, Mangga. Well, ako lang. gusto na ang sakat yung kaya. Bili kayo. Tabis, sarap. Pinot na lang ang balat. Sarap. Bye-bye. Bye-bye. Mukbang ulit. Mukbang ulit. Lalagay ni Kuya Miko sa description box yung FB page.
Bye-bye. 1, 2, 3.